May panggap iti Ilocos Norte Electric Cooperative. Ayan, nakipag one-on-one ang media sa INEC, one-on-one with INEC, Ilocos Norte Electric Cooperative. Gapo pa lang apo ka dito naganan. Napasamak apo when dito announcement iti biyang ti administration. Iti panadadaulo ni Mr. Perry Martinez, the acting general manager of Ilocos Norte Electric Cooperative. Basar keng kuana apo ket ada digiti naganan plastar apo digiti nga impormasyon iti biyang ti Bureau of Internal Revenue nga umadanin nga nagrekap apo iti INEC gapo palaeng ta ada digiti saan nga nairehistro during the past administration apo. Diyos ko naman. Kunak karot gidi kalman kat apaon iti panangipasa dati nakaadado nga obligasyon kini INEC AGM Perry Martinez. At digito nga parikot apo kat mabalin ngamin nga mainayon kanya tayo manin nga mabayadan, di ba? No kas pagarigan nga masanda nga inlalawag na nga saan nga maapektaran dito. Gapota risutenda dito nga nadakamat ka parikot, okay? Iso nga naki one-on-one tayo iti INEC idikalman apo babaen iti press briefing with the INEC ken kasapay apo adu digiti naganan media dialogue mi idikalman apo ket adu digiti na doktalan tayo investigasyon iti naganan INEC kadigiti pa lang nagdumapay apong mapaspasamak iti nadakamat nga kooperatiba. Yan, DJ agtulturing investigasyon apo kadigiti anomalya at ket posible nga mapilaan danto iti di mabiit apo digiti babaen iti tulong ti National Bureau of Investigation, mga idol. Okay? Dinggan tayo dito BIRE show babaen pa lang kini Mr. Perry Martinez, the acting general manager of Ilocos Norte Electric Cooperative. Dinggan nyo na siya. Yan na yung mga katotohanan hindi ko naman din may iwasan. So, nagsanga-sanga yan. Okay, so I will start from the beginning. Okay. About last month, nakatanggap ang INEC, nakatanggap ako as AGM, nakatanggap ang INEC ng notice ng mission order of BIR. Okay? It has come to the attention of BIR na ang ating mga makina, no? When I say makina, ang ating system, collecting system, no, ng kaperahan, hindi nakarehistro sa BIR as mandated by law. Okay? Ano ang mga konektado dito? Yung ating mga meter readers, no? Sa inyong mga bahay-bahay, may umiikot tayong meter readers. May daladalang gadget yon, cellphone, no? Actually, that's a program, no? Yun ang nagbabasa ng metro. Okay? That has to be, sinasabi niya, ang iyong bill sa bahay na yan for this month of February is 1,000, for example. So, papasok niya doon, no? Per meter reader. That has to be registered. All of those meters has to be registered with BIR. Dahil syempre, paano niya tayo itatax kung hindi niya alam kung magkano ang charge natin sa ating mga MCOs. Okay? So that has to be registered. And then, yung system pupunta sa finance, and therefore doon sa mga payment center natin, and therefore itong sisingilin ko sa iyo, nagbayad kayo, dapat yon nare-register sa BIR, yung mga makina na yon. Walang pinagkaiba yan, the way BIR was telling us, pagka bumibili kayo sa McDonald's, for example, pagbayad pa lang nyo ng burger, may lumabas na resibo. Okay? Yung resibo na yon
yung makina na yun ng McDonald's, diretso yun, naka-register yun kay BIR. Para alam nga ni BIR kung pangkano ang itatax niya, for example. So, to make the story short, hindi tayo nakarehistro. We have been natapos since 2015. Since 2015, hindi tayo nakarehistro. Actually, pumunta na sila dito, nag-inspection na. I just need to, I saw the report already, may mga pinapirma sila sa akin. In fact, nung pumipirma ako, I made it clear to them, hindi pa ako to I was just signing in behalf of INEC kasi I'm the present AGM, no? Yung initial findings nila doon sa penalties is about 3 million na, no? Penalties pa lang yun. Penalties pa lang yun. About 3 million. Yung criminal liability, if at all, there is a still ongoing investigation. Why is there a possible criminal liability? Because this is basically tax evasion. So, nandun po tayo, no? Although I haven't received the final findings, no? Para magbayad na, and also kung ano ng findings doon sa criminal liability, I have an idea already. They showed me, at least for the fines and for the fine na penalty, mga almost 3 million yon, no? Pinagdadasal lang po natin na yung criminal liability sana hindi po mangyari yun dahil as you all know, criminal liability kulong po yun, okay? For those who are responsible. Ako yan na yung mga katotohanan hindi ko naman din may iwasan. So, nagsanga-sanga yan. Okay, so I will start from the beginning. Okay. About last month, nakatanggap ang INEC, nakatanggap ako as AGN, nakatanggap ang INEC ng notice ng mission order. Yan, okay. So that's it mga idol. May panggap ka dito yung BIR, yun. Unregistered yung kanilang meter reader sa BIR. So the penalty is more likely amounting to 3 million pesos mga idol.